Buk. Yo, what's up mga karatis sa for today's video? Sismo ato karon sa uma kay mag-harvest ko ug gagaw niya maglampas ako dito no. So ayan humanatag suot sa tong butas ug ato nang kuha ng cellphone ug mo ato na dito kay magkuha ta ato. Ato ang lagaraw nga habol. Unsay habol? Perteng habula. Unya ngita ko sa ato ang mairan ug asa na to nabuta masig naari ilawom sa banggira. Unya ay murag wala man halaan to basig naa to ilawom sa katri lilia dito ah. Unya ako na pong lili ilawom sa katri nya murag wala man sad bodri abot asa na to. Unya kay gihangak man tag nilili og pinangita na ato ang mairan inom sa sandri kay perteng gid na to pagkauhawa. Basig na arto dito sa gawa. Unya sumao na to mga natiks di gawas na ko sa balay go atong pangitaon dito basig na ara to duol sa balon. Unya so naara daay mga kanatiks diri atong gili-ili ilawom sa kaning butanganan og mga sabon naara daay su ato na nang siyang sugdan og baay kay aron dili na po na mga bali ra mga sagbot. And then mga kanatiks already prepared naman ato mga gears so naka full gear na ta so let's go. Suot suyo mga kanatiks sinaan na ta diri sa area. Ingani day ka bagnot atong hilimpyuhan karon mga kanatiks actually dili kay siya bagnot pero bagnot jud siya. Kani nasugan na ako ni siya gamay. Amaon lang ni atong tiwason karon niya mabuak na po diri sa ugkakaw. Sumo na ato na i-plaster ang atong kamera kay lisod makay walay tigunit so maora na. So yung mga kanatiks mga lampas ato og sugod diri ato na pangpiang-piangan ang mga sagbot diri kay kani atong garaw habol-habol niya siya may bisag bagong baid. Kani siya dili ni kay siya gahi og subo niya dali ra kay siya malumo og maigo og bato ikaw ra maigo og bato. Og then ato na pamuto ng mga way buot ra way mga pulos ng saging mga kanatiks kana siya mga saging mga accessories na siya mga dauto na siya mga saging na siya mga something different wrong into their lives into from heaven to the sky. Hindi ko man ito pamutulan mo yung mga pulos ng saging mga kanatiks diri na buta pambali-balian na to ng mga sagbot ug atong pangwaon ng mga nang kapot ng mga bagon. So na mga kanatiks isa to na rin plasta na tag atong tungtunganan sa atong cellphone rin kay lisod kay kita lang yung isa no. And then another hagbas na puta diri mga bagnot nga mga area mga kanatiks so ato na po yung pangwahin mga unas diri man mga bagon mo rin pabalik-balik uno to ng uba na pang badyakan pang piangan. And then ginahin na sa pambuak na itong mga butikol kay mga kakao lami kay pang lambos o ubos. And then itong paspasan ni pagtama ng buwak basta kay ano yung ginakahanas haod kay buwak na awas pas ko no ha charot funny so mga kanatiks pakita na ko sa inyo gunsa kalagom ning kakao impas ukang na po natong kuko ani karon. So yung mga kanatiks sis mao ni ang akong agi karon mga kanatiks no mao ni ang hinlo ron ako karon nga adlaw ay dili day nga adlaw karon ato pa rin ni agi day karon para akong giedit tapulan ko nagtapok na ning edito no sa akong cellphone. Unya mga kanatiks basin matingala mo nga ang sumusunod sa atong video ni karon kay nagtagalog ko. So akong content yun na taan kay magtagalog ko. Yung sao naman yung pag-edit ako nakabisaya naman ko noon. So yung mga kanatiks na imbis na pauwi na sana tayo nakagat pa tayo ng ano yung maliliit na parang lampinig yung ano basta ito yung ito hindi makita yung kagat niya yan o yung may ano dalawa ang nakagat sa akin yan sakit. So yun pala yung bahay nyo. Yan o, Pasgaw yan dito ang tawag sa amin yan. Lalapitan natin. Saan ba talagang bahay? Yun pala yung bahay lang mga kanatiks. Yun o. Yun yung bahay nila mga kanatiks dahil inunahan nila tayong kagatin. Hindi naman pwedeng hindi natin sila maninimalos tayo. Ganti ng apel. Pinagat tayo. So dapat paparus okay? So dapat paparusahan natin sila. Hanap tayo ng ano rito. Tingnan lang natin kung saan ang kaya nyo. Hindi ako nangingialam sa inyo. Kinagat nyo ako. So lahat kayo magsasuffer dahil kinagat nyo ako. Nahanap ako ng ano rito. Tingnan lang natin kung hindi ano yung bahay nyo. Hanap tayo rito. Babatuhin lang natin ito. Tapos pag nabatuhan natin, tsak naman nahahabulin nila tayo eh. Pagbato natin ito, takbo tayo.
Tingnan lang natin kung hanggang saan yung tapang. Hindi ako nangingialam sa inyo. Natin. Diyan sila nagtatago mga kanatiks. Yan, yung dahon na yan. Tingnan natin. Kala nyo, hindi ako gagante. Ang liit nyo. Yun, sakit talaga mga kanatiks. Ano? Yan. Klarong-klaro na. Tingnan nyo yung kagat. So nakadalawa sila. Pero sulit naman yung ating ganti kasi lahat sila nagsasuffer. Nasira lang naman yung bahay nila. So yun lang. Galit na ako ngayon. So dapat mag-follow na kayo. Mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel para hindi na ako magalit. So yun lang. Peace out.